DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. We are down, we're crazy fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books there everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the king. Damarianda, Marianda, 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 Marianda. Merendal na, merendal na, merendal na, merendal na, merendal, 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 merendal. Merendal na, merendal, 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 merendal. Merendal na, merendal na, merendal na, merendal na, merendal na. Merendal na, mga kababayan sa bilog na probinsya Canalbay, asin Ciudad de Legazpi. Good afternoon. Oy, ang sa tuya tabi na word for the day. Ang sa tuya tabi na word for the day ngunya. Good afternoon mo na pala sa mga ano ini, sa mga magagayo na babayi. Kay Miss Melinda Ibio. Di ko pa na may bida rin ni si Melinda na Ibio. Uning piloto, midbid ko ini ang piloto ninda. Gwapo na si Henry de Bien. Ang day ko pa na midbidan si Miss Melinda Ibio. Hindi ko, makalingaw ko lang. Ang tanda ko kaya na magayon dyan, si Kwan, si... Nastarog kaya? O si... Kung sa legs, mga tugang, si Ate Rachel. Si Ate Rochelle. May tanda. Oy, good afternoon tabi kay Madam Rochelle Armenia Iligarda. Marinapon tabi sa imo. Kumusta lamang? Kumusta lamang tabi kita? May bago pilya no? Rochelle Armenia Iligarda. Good afternoon. Oy, sa mga kwan dyan sa tuya tabi ng mga birthday celebrant. Happy birthday. Pangyayari sa maaba ka. Dahil alam ako na ka dyan sa opisina kan ano ini ni Ate Rochelle Boda ni. Alam ko naman lamang ko lamang si Ma'am Ami. Ma'am Ani. Alala. Arin ni si Melinda so. Arin ni baya so. Say nakatukaw ini si. Lingaw ko lang kaya. Pero basta iling rumdumong gada ya. Every day, Ay, suduman ini sa laog. Palaog sa opisina ni Ma'am Ani pala. come on, Iyo mananggan. we have got a good. So palaog sa opisina ni Ma'am Ani ini. Clap your hands and sing. Ang natandang ko sa kaya dyan, duwa man sana si Ate Rochelle, buda si Ma'am Ani. Aba ko magkaparatatanda aki, bata, nakukumpara ko kung sisay talaga ang pinakamagayon. Bata balig di sa DCGB. Lamang kiburbit-bit mas kisaro masa 20 pandisan. Grabe nga yan, mga demand kayo. O bueno, good afternoon.
Ay, sus ko. So, taga ako Bicol pala nini. Iyo maisos. So, sumaputi na girl na ano yan, igwa sa pointed nose. Di ba? Iyo pat isos ko. Malilingawon talaga kita. Basta yun ang tabi yan, Madam Melinda. Ako, Bicol. Ansa tuyang tataramon. Ako, Bicol. Ako, Bicol. Yun na, natandaan ko na. Yun na. Okay, o bueno. Ang tataramon tango niya na hapon, tabi. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang satuyang tataramon, ngunya na hapon, mga tugang digdipo sa satuya na programa. Iyo po ang tataramon na, ay sus ko madali lang, napindot ko, bata ready na so. Madali lang bata ready na so babasaon kong tataramon. Ang tataramon tangon yan mga tugang abrak. Abrak. Para abrak. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ano man na yan, Jeff, masabot mo sa ko, John. So pagkapareho kang ano yan, kandaldag. Ay ba man? So kais-kais, gari kais-kais, abrak. I see. Si kung man ang pagsabot ni Angel, so pigusulog ming yung mga babayi yan. So may size ba nga size 35, size 24. So talagang ganit sa mga tugang sinugod. Ang size ka ito, kamison. Salbatana ka, Angel. Bra ito. Diba? Pag sinabi ng abrak, mga tugang A-B-R-A-K, abrak. Kung sabihin pa lang kan, sa isa ibang lugar yun, nataramon kan, bulgar. Vulgaron ka ngayon, maabrakon ka, magtaram. Pero sa iba ang tabing lugar, ang sabihin kang abrak, joke. Magkaraw. I see. Magkaraw. Sa iba ang lugar, ang sabihin kang abrak, vulgar. Mahilig kang magtaram ki mga vulgar. Pero tabi mga tugang sa ibang lugar, mag-joke. O yun pala iyan, ha? Mga tugang ano yan, ha? Ang gustong sabihin, tabi kang tataramon na abrak. Ara mo daw, ang gustong sabihin? Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Okay, o sandali. Angel, may naghapot kaya kang burnout. Ano yung pinadara mo sa ko ni? Anong schedule kang burnout ta? May naghapot kung may burnout da sa aga sa First District. Anong apektadong lugar? August 21, Saturday, entire coverage of Santa Misericordia, substation. Anong sakop ka ini? Hanggang sa TV ini, di man sakop sa TV. Sa TV kaya, naghapot, ay gubagang kung sa aga sa entire, sa Pulanggi. Hay man, idigdi so detalye kayo ni na sa kwanta, sa Santo Domingo ta. Dahil mang apo, detalyado tabi ko hanggang ini duman sa kwan sa TV. Kung di garo dahil man kayo dahil. Dahil man schedule tabi sa TV hanggang huruan kiyo. Dahil man tabi. Okay? O anyway, so mga naghapot tabi dyan, tabi kano yan sa Santo Domingo. Sa Santo Domingo tabi, igwa dyan sa supig kwan tabi, supig si Serbihan. Kan substation tabi na yaon dyan sa may parte, mga tugang ano yan, kang Santa Misericordia. Mga tugang. Yung masana yan, pero sa bata, bako saga sukawat ni Manny Pacquiao? Saga ito? Sabado o Domingo? Saga di. Tama? Domingo? Garo Domingo kayon? Saga, sa Domingo, di ba?
sa Domingo, sukawat ni Manny, bata ang kalaban ni Manny, ang pangaran si, ano nga nito? Yurdis Osog. Ano ito? Ano sa ito? Ugas. Yurdis Ugas, Salbatana. Gari makatakutong kalaban ito. Gari makusugon ito minabungag. Bata mato. Si Manny Palan, Ate Rochelle, 44 years old na. Si Manny Palan, 44 years old na Palan. Buda mga tugang ang kalaban niya, mga nasa 30, garo 37, 38 years old ito. Mga tugang na matibay man na boksingero, pati kung man siya napapatumba. O di abangan tayo yan sa aga, sa Domingo, 11 a.m. tabi. Okay? 11 a.m. Ang oras kan laban niya, sabi kan texter ta, abrak matabilon. Talaga? Nguras pa kon. Ang nguras pa kaya ko sabihin kang nguras pak sa Bicol. Di ba? Ang nguras pak mga tugang sa Bicol, ko sabihin ka, ngimot. Ngimot ang gustong sabihin ka yan. Mga tugang kaya, tabi, sa naga da at tabi, sa naga karaw, abrak naga karaw kamo kan friend mo. Sige naman yan, abrak kanindong dua. I see. Hello, good afternoon. Hello? Yes? Ang nag-aarabrakan, Kuya Hen. So, kunya yan, nag-ahalugan. Nagano? Nagkarawas, nag-rentremisan. Iyo mananggad. Sa ibang lugar talaga, narabrakan, nagkakararawan. Yan. Iyo po. Oo. Kamu nagkakarawan man kamo, nag-abrakan man kamong duha. Oh, sus ko, grabe ang abrakan naman. Baga, minataran baga si ikaki, agum, namit gas. Oh, siyempre, pauran kung tumikiabrakan. Mag-alugan kami. Oo. Okay. O di, salamat po ha. Salamat. Yan pala. Thank you. Yan o, di ba? So, nagkarintindihan kita, mga tugang kang tataramo na abrak. 42 Sure ka? ang Atayo pa o. Sure ako tabi. Asaro pang hapot. Sure ka? Apot pa. 42 ang edad ni Manny. Bako man 44. 42 palan si Manny. 42. Sabi kan texter. Pero nailing ka kasubanggi sa television. Pinag-irestoryahan. Mga tugang. Ang laban ni Manny Pacquiao. Garo gari pariho bako gari mapig-asahan mga tugang ano yan ang pig-asahan ninda mga tugang ang matindi na ano yan matindi na laban mga tugang sa Domingo kontra tabi kay Manny Pacquiao. Pacman Pacquiao. Mga sarano sa pagkabuhay ni Tavo sa Pinky-on mo, baby. Uni palan ang grounds kampi sasabi nila na absolute divorce. Yun. Dumang ko lang nasabutan kasubago kan makauron ko si Congressman Pido Garbin. Kan ako Bicol. Uni palan. Nguni baga ang kontrobersyal na bill ngunyan sa Congress ang Pilipinas dadyon magakaigwa na ki absolute divorce. Anong idadagdag na grounds para an sa imong agom pwede mong bulagan? Galing mo na yan. Number 1. Ang sabi digdi, mga tugang, kunan mag-agom, bulag na po kamo nin 5 taon. So sabi yun, di natabi ka mo nag-ibahan sa sarong-harong sa laog na po 5 taon, pwede na po kamo na mag-file ki absolute divorce, Junior. Pag sinabi mga tugang na absolute divorce, ang lalaki asin babayi may karapatan giraray na magpakasal.
automatically ang sa inyong kasal will be declared as null and void. Pero bako arog iyang kang kadali. Maagi sa proseso, maagi sa korte. Yun manggiraray. Tanganing patunayan mo na kamong duwa, sobra na kamong 5 taon na dai na nag-iibahan. Nasabutan po? Naintindihan tabi? Naintindihan? Yan da tabi ang saro na grounds. Nailing mo na iyan? Halimbawa ngaya si lalaki, di naman nag-uli duman sa harong mga tugang 5 taon sa harong nindang orihinal, so babayi inuman, igwa naman siya kisanga-sanga na pigaataman. Dapat mapatunayan mo sa husgado nga ning matawanan ka ki absolute divorce sa ago mo na kamong duwa 5 taon kamong dahil na kamo nagsasaro. Yung man ang ka-junior adi. Hindi ko anong reaksyon nindo ka ining mga paradango gunya na hapon. Number 2. Kung ang saro nakparty mga tugang sa magagom, nagpasalida ka. Alam ba bang sudati mo ngayon na biniribid, ginibo mo ngayon itong ibos. Oh, sudati mo ngayon na pandikuko, Junior, ginibo mo ngayon itong panligaspi. O so lalaki, mga tugang, so dati mo ngayon na dati ka ngayang Antonio, nagpabago ka kan sa imong pagkatawo. Pinagibo mo ang pangaran mo, Tina. The whole of your body, ano yan, was being, changed. Nakuha mo, John? Opo, nasasabutan niya mo. Nasabutan mo pa. Di ba? Tanong pa man yan pag-ibahanda nindo, kung ang lalaki ngaya, so dati niya mga tugang na pigagamit sa pag-ihi na tindog ka, binaguhan mo na nag-ihi ka, tukaw na. Nasabutan mo tabi, Madam Melinda? Opo, nasasabutan niya mo. Diba? Tapos so girl man ngaya, dati nag-ihi kang tukaw, pag nag-ihi ka yan, tindog na. Nagkaigwa ka ki sexual orientation. Pero iningon mo, midbinindo mga tugang si Kwan, si Larry. Isa ito? Joey Mid. Ano pag-pronounce ka ito? Joey Mid. Midbinindo si Joey Mid na agom niya so racer baga si King. So lalaki ang King. Dati racer siya. Matibayon sa mina karera. Uy, nagpabago baga ito, Junior. Agom niyang lalaki. Pinatabas niya ito. Pinamix klahan niya kibago. Iba nangon niya, nag-iisa tukaw na. Taday kaya kitindog, nagkakawaragas na. Iyon sa, at nahiling ko sa television, big interview. Pero ngunyan, they are mga tugang NA. They are living together, mga tugang, and having a happy companionship. Pero na ako, nalibawa nga, so ago mo, nagpabago na nga ay ngaya bi ano ngaya agom ang gusto ko ngaya agom na pangaran ngaya agom por ngaya agom sa aga punon mo ngaya tabi ngaya ako ki Christine perpuno do nga diyan ngaya restito to kang kabaklaan mo ay siyempre ngaya bi gusto ko ngaya bi yan apod mo sa kuya bi pagkabang ipig para ko kiblit kang babayi ay Diyos ko bi abo ako gusto ko min. Look at that. Ay, sus ko kita. Very bad. Ano pa na sa ibang grounds? O ni pansarong grounds? Kamu tabi, mag-react ka mo. Ta ini, batang author palan ka ini, si Congress, haro sa mga main author ka ini, Junior. Alam mo kung si Sai? Congressman Idsilagman. Takabaga.
Uni pa dan saro, alimbawa, mayagom ka digdi sa Pilipinas. Nag-abroad ka duman sa, kaya, manorin, interview ko naman si Father Polok Femia, siguro mga next week, apun i-text ko naman sa amigo ko. Kung anong reaction niya kay ni. Kasi baga, canon law expert baga si Father Paul, no junior speak para di-discuss tali sa radyo, na sa simbahan, may pinag-aapod mga tugang na, ano nga nang apod ka ito? Nullification of marriage. Ang existido ngon yan sa satuyang sa Pilipinas, ias annulment of marriage. Pero ito mga tugang, iabutan da ito kay halauwigo, no, na taon. Daramdaman ko junior na. Alat ko na. Tapos ang unos another. Sarod ang grounds, araw kayo ni. Mayagom ka sa Pilipinas, John. Nag-abroad. Sago mo. Sago mong lalaki duman. Uminagom duman sa nasyon na inabrodan niya. Sunat tada digdi sa Pilipinas, pwede ka tabi na mag-file ki divorce digdi sa ago mo. Or itong ago mo, nayaon duman sa ibang nasyon, pwede siyang mag-file ki divorce kontra sa imo. Nailing mo na yan. Di ba? Oh. Ano na yan? Ano pa susaro na rason, na ground? Ang term na ginamit duman mga tugang na sarong is may pigapod na psychologically incapacitated. So may diferensya ka sa tabing mga grounds na ini, idudugtong duman sa existing mga tugang na rason para sa legal, sa annulment of marriage sa Pilipinas. This is daw to simplify. Mga tugang na simplify as in to fast track kan pagburulagan kan mag-agom na dahil nagkaintindihan. Gary malay nun manali. Gary malay. Ay, nagtitext pa lang si Father Paul. Sabi ni Father Paul Ocfemia, pakigreet ngayon tabi kay Ate Babet, buda kay Ate Ann and Ma'am Bet. Happy listening, enjoy yun sila sa pagdangog sa programa mong Pinky on Mo Baby. Good afternoon tabi, Ma'am Babet. Ate Babet, good afternoon. Kay Ate Ann, buda kay Ma'am Bet, good afternoon po sa endo, ha? Yung baga tabi, di ba, Padre? Pag-diskutir ni Padre ini sa simbahan, Junior. Pero this time, that tabi, because of this absolute divorce bill na nakapasar mga tugang sa Congress, pag ikadyo na grant ka ito, you have the right to remarry again. Automatic. An sa imong kasal, kung sa inkaman kinasal, iyan tabi mga tugang, wara na nin kamog takip. Punas na iyan, Junior. Pero ang gusto kong ihapot digdi tabi kay sa simbahan, kara Father Paul. So, CBC pinag-react na eh. Kung ika-Junior, pinawarang bisa ang kasal mo digdi sa civil, sa korte, either church or civil marriage, pinagwarang bisa duman, ano, tutugutan gyari kan simbahan na kasalon ka? Ako mo, John? Ako mo, madali lang nga. May reaction. Hello? Hello, Sir Henry. Good afternoon. Magandang hapon po. Magandang hapon. Ang ano po dapat sa atin, Aha. hindi po pwede ang divorce dito sa atin. Bakit? Kasi Kristiyano tayo, Ano po? inilalabag na natin ang kautosan ng Diyos. Pwede naman maghiwalay sila, Okay. pero huwag sila mag-aasawa parehas. Opo. Oho. O kung magkasundo, maghiwalay na sila, hindi sila magsama, pero hindi sila pwede magpakasal parehas. Hindi mo pa nag-divorce, pwede magpapakasal. Oho. Oho. O, Oho. hindi nilabag na ho natin ang kautosan ng Diyos. Ang ano natin, ang Pilipinas ho, ay kaisa-isang Christian country dito. Bakit pinabuusapan ang divorce? Nawawala yung pagka-Kristiyano natin eh. Sige, rapaduha. Rapaduhon mo po. Rapaduha.
Bakan Sir Head. Kaisa-isa tayong Christian country ata sa Southeast Asia. Actually, garo kita naman sa dang nasyon digi sa Southeast Asia na daing divorce law. Iyo po, pero Oo. susundin po natin yung kautusan ng Diyos. Oo nga. Kaya kung hindi kayo magkasundo, paano dapat? Bago kaya mag-asawa, dapat anuhin muna yung mga ano ng bawat isa. Iyo pwede. Pero ang inano ka talaga ng Diyos ay hindi pwedeng paghiwalayin. Opo. Aha. Bakit ho yung mga ano natin, hindi ho ba yung mga Kristiyano ang mga senador natin? Ay, sus. Yung iba baga nating mga legislador, may mga hugot din. May mga hugot. Diba? May mga hugot. Baka ho hindi nila na ano yan, baka hindi sila nagbubukas ng Biblia. Opo. Amen to that, amigo. Salamat ha. Okay po, thank you po, Salamat. thank you. Diba? Now, sa under the family code, mga tugang, igwakan provision baga tungkol sa annulment of marriage. Kaya lang talaga, abot kay siyam-siyam talaga. Ini magiging madali. Na, unang hapot dyan. Halimbawaan sa imong kasal yun, tinugutan kang korte na tinugutan kang korte na maporang bisa. And automatic mga tugang na you acquired again the privilege to look for another one and remarry again. Uyog-uyogon mo yan. Maagum ka giraray. Now, ang hapot dyan, saan ka mapakasal, Junior? Sa civil marriage ka, kay mayor, kay judge, o kakasalong ka giraray sa simbahan? Ano ang patakaran man? Ta siyempre baga, this is a law, mga tugang, being legislated by our lawmakers, tama? Now, kung ngayon po, mga tugang, kasabayan sa batas kan simbahan. Hello, good morning, good afternoon. VP, good afternoon. Good afternoon. Opo, tungkol po dyan baga sa PMP Gadiscoter tangan yan, Opo. Ako po sana ang hagad ko sa mga nagakomento. Sana maging maging open-minded man sino, broad-minded baga. Opo. Nagapos na sa hilingon ninda. Totoo po na Kristiyano kita, di ba? Yes. Pero kung igwa ng physical violence, is that Christian? Ang point mo, kung sa ago mo pag-uli mo, piglatob mo, buyong kalilatob-latob mo, o kung bako nagkaiwal sa nakamo, nabungag mo sa ago mo, ang hapot mo, Yes. pagiging Kristiyano daw na ugali yan. Yes, sa Kristiyano ugali daw yan. O kaya naman, may akit kan mag-agom. Mentally, physically nagsasuffer sa akit dahil iwan kan mag-agom. Sa Kristiyano daw po yan. Ang hapot mo sa mga pangkwan man. Di po ba? Oo. Okay. Ako ang pinakaano kanya, dapat preemptive ka. Oho. Di ba? Kasi ang sarong tao dahil mo maraman ugali hanggang dahil mo nakakasaro sa sarong-harong. Oo. Tama po yan, di ba? So, ang suggestion ko, aning daing divorce, dahil mo na magpakasal, mag-live-in mo na. Naning maraman manugali. Bako yun. Pero migo, may pigbabawal ba ang pagtubay sa bako mong agom? At least maaraman mo. Pigbabawal ang pagtubay sa daykin bendisyonin kasal. Sarong kasalan yan. Natusunta kang sarawayon. Sige, tabi. Sige, migo, salamat. Sarawayon ini. Oy, Father Paul, pwede ka magapod sa imo, Padre? Ang pwede kayang discussion ta, pwedeng hypothetically ni Junior, taday pa man sa batas yon. Pero ngunyan, sa mga nagagrant ki legal separation, sa mga nagagrant ngunyan ki legal separation, annulment of marriage, pigkakasal giraray sa simbahan, garuday naman gayon ang pagkasabot ko. Gari pigkakasal iyan, mga tugang, yan, gari pigkakasal gayon iyan, sa civil giraray. Adi, tama.
Nya kung 27 na pong bulag, paano? Dahil na nga ni, basta, pag suminobra ka ng 5 taon na kamong bulag na, pwede ka na mag-apply kay divorce. 5 years old, mga tugang inabab. 6 years, kumpira yan, paitaas. Pag haloy na kamong rin nag-ibahan na tabi, pwede ka na mga tugang na mag-apply kay divorce. Diba? Okay. Hello? Sir, Yes. okay man pareha sa duwang nagsunudan ba ganong asa Kristiyano? Oo. Suggestion niya, sir, madagdag man ako duman kung suggestion niya baga pwede Sige dami mag-ising. go. Sige dami go. Di siya nagpaising nga ni para maraman. Lato sunta kang sarawan. Yung ba sir, so parong dapat maraman lamang sir sa parong ta. From doon mo kada sa nag-text sa imo na pag nag-approach siya. Diba kayo pang grounds baga sir sa kuya? Iyo baga. Pero ito may ng mga grounds na ito. Baka may mga possible changes pa. Nag-abot ta sa committee level pa man sa naini. Pag uminabot andyan sa plenaryo sa debate, baka may mga amendments pang mangyari. Iyo po sir. Iyo Oo, baga. Oo. okay man baga po. Oo. Pero anong hiling mo ka ini? Dalagan. Anong hiling mo ka ini? Anong sa imong reaction? Anong pananaw mo sa bill na ini? Okay man sa kuya sir. Okay man pero, sa imo. halimbawa araw bitang lalaking dahil man kita nagigibok kasalan sa agom tapos sa mga aki. Oh, ano ma, di ba? Ako po. Oh. Abo ko ta. Tamari Iyo. ka may so religion ta. Iyo. Oh, okay. Okay. Kayo po sir. Sige, Migo. Salamat ah. Salamat. Apo. Naramdaman ko lamang di ko lang matandaan kung dadangog ko sa speech nin sarong lecture na itindirang ko o homily. Di ko ma-recall kaya eh. Nagkuhan siya, ang mga attendees, mga tugang sa pagtiripon, mga 50 years old, mga 50 years na po ang kasal. Mga apod kan, mga golden, ano yan, nag-celebrate kang golden wedding anniversary. Ano, sabi da kanso, kanan naman. Inapod sa Mrs. Ngaya Mrs. Sarong Mrs. na participant duman, 50 years naman silang kasal. Sa 50 taon ngayon nung pag-ibahan, di ka lamang nagluwas niya sa isip mo nan ago mo gusto mong bulagan. Ay, di lamang nga po, di lamang ako nag-isip nga kaya. Di na po, maray nga ni talaga nga sa isip mo, di mo lamang nga naisip na magbulagan ka mo ka na. Di nga po, maray nga po ang pundasyon kang pag-ibahan min bilang mag-agaw. Sabi kang speaker. May sising yan pwede mag-volunteer. May nagitaski kamot. Ina po. Ika nga po, madam. Ano man nga po experience mo, nag-isip ka lamang ngayon na po sa ibong agom, bubulagan mo sa lawag din sobra 50 daw ng pag-ibahan. Dahil lamang nga tabi, ako nakaisip ka. Di ka lamang talaga nga kinaisip na bulagan mo sa ibong agom. Dahil lamang nga po. Pero ngayon, may naisip nga po akong iba. Ano nga yung naisip mo? Ang naisip ko nga po nga, murder. Amo niyang bulagas. Ano naisip mo? Ang naisip ko nga po, murder. Alas 3:45 na. An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinical
scientifically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Magtinirsa na sa indong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaunisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo, urog na kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga aning salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagirumdom kan Mines and Geosciences Bureau, Kandinar. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at
garlic ay versus previous formulation. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong yo. Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DNR. Ano pa man kaya ng Gibonta Junior pala na gibo-gibo mong ini John? Alas 4 na. Iliunta mo na sa mga reaksyon tao. So gusto tabi na mag-react ay nag-upload pala sa mga amigo tao. Ito. Okay, sabi ni Jimmy, pwede Jim, pwede na Jim. Jimmy, grabe na hugup-gup kayo ni Jimmy. Gari na sa mga kwans, pigubugtak dyan sa ano ini, sa halo-halo. Sabi ni Renen, nata de piginguha kan mga congressman na pakusugon ang relationship ning mag-agom sa Roman Catholic. May pre-K na seminar baga. Sa LGU may pre-marriage counseling na compliance na sana kaya. Iyumananggad adi. O sige ta. Sa next week, i-text ko si Father Paul Ocfemia ta. Hagadan ko ka-reaction sa pagpapakasal. Itong sa puta ka sa bago John, di ba? Sa puta ka sa bago,
kung ika divorce, I mean, ano po kaan, may annulment of marriage ba kita? Sa civil, sa korte, pwede kang kasalon simbahan. Buda ini man, pero ini nga ni po, dahil pa man batas, pero saro ini sa mga pwede tang pag-oro-analisa ron, mga tugang sa mga abot na aldaw. Sir, ang panahon talaga nagabago na, so parehas lalaki at babae kinakasal na. Kaya panahon na siguro ang diborsyo, sabi ni 1010, okay? Opo, nasasabutan daan ni Miss Melinda, si Madam Melinda, nasasabutan tulos ang ururunta. Ito. Good afternoon, Tabi. Okay na? O, sa kabila tayong cellphone. Kabila. Ay, wala man ki-reaction sa smart. Natin, itagaro day ki. Nakamali siya ako. Day kinaglaog na text ngunyan sa smart. Baka may problem ang smart na niya. Makangalason, day kinagabot na reaction sa smart. Paano daw? O, sa Facebook Live daw kita. Sa alas 4 naman. Iliunta daw kung lamang ang mga nag-intradigdi, mga tugang sa Facebook Live ta. Watching from Davao City, dati po ako listener ng DCGB si Fe Ordoha Mendoza. Good afternoon po. Sa'yo na po si Shira Garalde. Ayaon po si Mading Sheila sa arong ninda, Madam Fe. Nasa harong po ninda si Mading Sheila. May pamilya naman po. Okay? Sabi ni Carmi Buising, baad pig patupad na ang divorce kasi so nagibukaan iyo mainot na mag-file charot. Siyempre sir, tugot ang simbahan kasi simply single na ulit kaya nga ni divorce na sinda. Iyo nga ni po, pero gari may konsinda. Apotunta. Leona Manilayan, hi po Sir Henry. Joel Daen Lorenzana, watching from Las Piñas City. Ang apot, gura no manda kahaloy ang process kan divorce. Ayan po, inapot ko ang kasubago tabi Ma'am Sharmi kay Congressman Pido. Dahil masabi, depende yan sa ipipresentar mong mga ebidensya sa korte. Okay? Buda, piramanda ang magagastos. Kasi ang annulment of marriage, baga, tiga-abutan ki pirang taon bago, baga, magastuson pa. Tama, file na ako, sir. Natusunta ka dyan, Charmina. Rene Casquejo, sa Senado author ka iya na divorce law, si Senador Hontiveros, talaga. Roger Bass, sabi ni Rene Casquejo, sabi ni Roger Basse, that another stupid thinking of... Sir, a man of nothing and nothing can do for the improvement of the first. We see only this have no improvement compared to second and third district. Alright. Okay na. O sige. Edit ko na tabi sa pig post mo ta. Kwan man. Anyway, sa Facebook yan man. Sinurat mo. Okay. O bueno. Aha. Okay na. Good afternoon, tabi. 11 o'clock po ang misa. 11 o'clock po ang misa. Mga tugang sa TV. Sa huruan, sa aga. Sa aga, di ba? 11 o'clock sa aga ang misa. China insists its zero COVID strategy is correct. Challenging it can be talaga. Hello? Hello, Henry. Yes. Ara mo, sana dahil maging lahi ang divorce. Opo. Magiging dusta na. Ang baro-baralyo ang giagom. Makaati baga. Yung man ang ganda. Magprog ang ibang ama, ibang hina. Dusta, sa dusta yan. Yung man ang ganda, ano? Tama sa mga artista, pero sa bago, may pwede. At tayo na nga ni. Kaya ako nga makaati yan, makadusta. Iyo. Kaya ako, mag-artista talaga? Iyo. Mabaro-baralyo ang giagom, tama yan. Iyo ano? Bura sa mga. Makaati yan hindi. Makadusta, sana din man laging lahi. Iyo po. Pero halawig pa yung proseso, Kap. Baka lamang. Baka lamang. Okay. Salamat po. Kapitana Yuleke, Manayuleke ng Pawa. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mga tugang Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. Matapang